Hello everyone! Good day! Welcome back sa aking kitchen. So for today's recipe, I want to share you guys ang niluto kong chicken adobo na may coconut milk at pineapple. So nakita niyo naman, nagisa lang ako ng bawang sibuyas at nilagay ko yung chicken. Ayan, halo lang. And then syempre, huwag kalimutan maglagay ng black pepper at salt. And then inad ko na rin yung pineapple juice. So yan, takpan lang natin for like 10 minutes. And then yan, add natin ang ginger powder at nag-add na rin ako ng soy sauce. At syempre, huwag kalimutang ilagay ang bay leaves, nagpapabango sa ating adobo sa gata. And then syempre yung coconut milk. At sa pampalasa, nag-add ako ng chicken powder at syempre nag-add na rin ako ng 2 perasong serrano pepper at ang magpapasarap at magpapatamis sa ating niluto ay ang pineapple. So ayan, nilagyan ko na rin ng pepper flakes. So ito na guys, luto ng ating chicken.